ba mukangawan limit nagtulungan ba agati deribu tudong kahay geraw ba unlimit nagtulungan Singawan limit ng kulungan ba magkangawan limit ng kulungan ba agati deribu tudong kahay geraw ba unlimit ng kulungan dong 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 bay tayo dong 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 bay tayo Yang alay ay natunay ba kung sino siyang ipaglamig na Hindu raw alay kailan na raw may kala kung sino siyang ijawlian zera kung iba na rupiban ek tarik na do'y tarik pagkung mas nasa droma masar mas nasa unmas di kunula Jauh jakang kuya nang ilagaw ng mohora Akaki deribu tujuh kahay geraw unlimit ng kulungan dong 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 Ramay tayo dong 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 Ramay tayo Dapat nang beriba aku nisipla Dapat nang beriba brekat kalamba Mas suri Isko horai Kampai tagan sona Berselika kolaina Di maha bukai bayuba Ungkam tanu tinuba Berkegan Egunok madai lanan Kadalang jeng nikotona Sinangawan limit ng kulungan ba magkangawan limit ng kulungan ba pagkaki geraw ba tujuh kahay geraw ba unlimit ng kulungan Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn